So, tapos na natin itanim yung alugbate. Then, we will check it for tomorrow. Okay? So, for today's documentation, didiligan natin yung alugbate. So, tapos na natin diligan yung alugbate. See you on next week. So, good morning to all. Ngayon ay titingnan natin kung ano na ba ang nangyari sa ating alugbate. So, let's go. Tingnan natin. Okay. May naapakan ako. So, ayun na nga. Yung alugbate natin parang siguro parang may problema sa lupa, pero aayusin natin yan. So, yung alugbate natin parang pinoproseso pa ng yung ng lupa, yung halaman natin. So, makikita na natin yan next week in the next documentation. So, see you. Good morning, guys! So, for today's documentation, titingnan natin kung ano ang sitwasyon ng ating alugbate. Pupunta na tayo sa alugbate natin. Okay. So, nakita na natin kung ano ang sitwasyon ng ating halaman. So, ngayon, maghihintay lang tayo ng ilang araw upang aanihin natin yung ating halaman. Good morning, good morning, good morning, good morning. So, ngayong araw, aanihin na natin ang ating halaman na alugbate. At titingnan natin kung tumataas na ba ang ating halaman. So, titingnan na natin at dadala ako ng scissor para i-cut yung mga alugbate natin. Yum yum!
tapos na nating kainin yung ating halamang alugbate. Ang sarap talaga. Promise. So, that's all for today's documentation. By the way, my name is LEAH MANTOG from IT1A. And that's all. Thank you.